Kumusta na, Kuya Robin? Kuya, kumusta? Kamusta na, na-miss ka namin? Pasok. Laging busy tayo, ayan. Ito yung galing sa Saan galing? package, galing kay Ma'am Telma. Mga kalingap. Daw? Pala tayo. May mga chocolate tsaka biscuit sa bata. Sino nabigay, kuya? Si Ma'am Telma. Ay, si Ma'am Telma. Salamat po, Ma'am Telma. Kanina nanood ko siya na live siya na sa Facebook. Oo. Si Ma'am Telma. Himala, Kuya Robin. Hapon na ngayon, pero hindi ka lasing. Hindi naman. Talaga na po nasabi. Galing din ako na vlog kay Dara. Oo. Nahatid ko doon na... Pero Kuya Robin, pumayat ka. Ha? Payat? Dami kasi na talaga sakit. Kung saan na yung tubo. Galing din ito. Tingnan mo. Oh, bro. Yung sakit Tapos dito Na-check up na? na din nasa security na tubo na din. Na-check up na? Ha? Na-check up na? Hindi pa. Na-check up sana ako kanina kaso may napahatid ko kay Clara. Bukas, pagpasok. Pa-check up pa, nagpayat ka eh. Pero pero wala naman na wala naman na alak-alak. Wala na talaga. Tagal na. Tsaka sabi din natin, Pio, wala. Wala. Talaga. Pero iba pala yung epekto, ang daming lumalabas na Oo, kasi anayon ko lang talaga, di ba dati ka? Pero pray lang kasi para sa Lord, si Lord man ang nagana niya. Ito Kuya Alvin, yung sobra talaga na sa alak. Tapos siguro naman gapang din sa balat. Nakakawat. Yung na alcohol baga. Sabi nga ni Kuya Nico, nag-inoperang kanya ng ng alak kaso ayaw mo na daw ng amoy. Ayaw ko nga. Sabi ni Kuya Nico. Ayaw ko talaga na pag kahit naman na minsan may tagay naman na si Nico. Parang yung baga pag amoy, parang ayaw mo na? Ko na suka na ako. Groovy! Oo, talaga, sweet talaga kay Lord. Hindi talaga na ako naman. Magandang malita. Kakatuwa naman. Kaya, hindi ko alam na... Sana Kuya Robin tuloy-tuloy na kasi... Siyempre, sobra na talaga. Pero dapat pa-check up paano yung mo. Ito talaga yung ko. Kasi ito hindi ko alam sa Tagalog anong sabi dito. Yung buskay. May buskay. Sa singit. Sa bilog dito. Sa singit. Yun ang masakit. Ito, lang, Makati. Oo. Kaya pula-pula ba ganun sa... Pero, di ba yung salicylic acid na sabi ko sa'yo, nakakatanggal siya ng kate. Oo, pero hindi matagal. Halimbawa na lalagay ko, medyo mahapdi din. Pero lalagay ko ng cotton, tapos lalagay ko, parang punas-punas na. Mga tanggal din, mga kalahating oras. Kasi hindi kaya natiis. Pag nakasamot konti, ulit na. Ulit na naman. Okay, ulit. Kaya nga yun hindi kayang control. Kayang sunugin. Kaya ng control pag kati-kati talaga. Pero hindi ko alam. Baka nasa mga sabon na bibili na ako na May sabon pa dyan yung para sa mga ganyan. Oo, sa Makati. Kati-kati ang tawag dyan. Kaya, yun na. Pero bili ako doon kay Nico sa India. Indian sabon. Tawag yan Dettol. Para din na alcohol din yun para sa sugat-sugat. Patent ko lang daw kape. Malamig ano pala maganda pala na yun. Kaya ka Kuya Robin, ganyan pala pong epekto din sa'yo, no? Ay dahil sa sakit mo. Siguro. Sa mga kati-kati. Pero kasi, todo naman ako nakakain. Dami na kinakain ko. Tsaka isa pa yung nawala din yung nervyos mo. Wala. Dati kapag parang ayaw, hindi ka na makagalaw. Oo nga, pero wala. Spirit lang. Ko na kanina. Ayan, tingnan mo. Dati nakabahan ako ng ganyan Nakita kang nabangga. Nervyos ka na yan. Pero pag dati. Pero na yun, nakita ko naman na kahit dito, pag ganyan dati, napagkita ko yung mga labas yung dugo-dugo. Nervyos talaga ako. Pagkita ko ng dugo. Pero na yun, hindi. Sana talaga ko yun. Talaga kami. Di ko lang masabi sa'yo kung gaano ako kasaya na di ka na hindi talaga kuya. Talaga ito mga kalingap, legit na. Tingnan mo, dati ganyan pag pag dati solo lang ako pag-drive. Natakot ako na yung dalawang sako na karga ko na sa motor. Wala. Hindi ka natakot? Hindi. Di ba? Kasi balance man, mabigat yan. Bigat. Pero at least abot naman ng pa mo yung motor. Kaya man na. Mahaba.
Ayan, Okay lang. Kumusta naman na si ating si Ma'am Wena? okay lang, buntis ba gayon? Kaya nga. Ang dami niyang hihinging pagkain. Taho. Wala man taho. Ang taho, pag madaling araw. Oo, nahanap siya. Nagising man kami, anong oras? Hindi, kasi yung pag nabuntis. Ano pa yung... Madalas kasi na mga na pag hindi siya nakuha yung mahanap niya, mainis yan. Ano naman ang pag-inis, pinapadoot ka pa, Kaya Oo. dati. Pagbuntis, matapang pati. Tapang talaga yan. Dapat siya ang masunod. Pag hindi ka nasunod. Oo. Kasi gusto niya. Kasi syempre, parang iniisip nila, nasa tiyan ko ang anak mo, dahil mo ako susundin. O, ganun. Yan talaga. Tapos syempre yung una ko naman na pag buntis siya, dami niya naman nahanap-hanap. Kaso lang na Manila pa kami. Kung anong hanap niya, madali lang nakukuha. Nasa malapit sa plane. Kung anong nahanap niya. So, pag dito, ganito, pag gaya din kay Mami na nahanap siya ng taho na tanali na. Yan, problema. Hapon, gabi, taho. Taho. Pero basta maganda, nahanap siya na matamis. Pero ibig sabihin na mapaturo ako kuya kung paano ba ginagawa yung lasi? Lasi? Oo. Yogurt lang. Yogurt? Naman ng... Paano nagagawa yung yogurt? Halimbawa, diba na meron doon na plain yogurt sa grocery. Nabili ka lang yung isa, tapos bili ka ng gatas, yung powder, kahit bili-brand lang, tapos bili ka, ang lagay mo ng 2 kalahating baso na tubig, tapos isang baso na yung puno mo yung gatas, lagyan. Tapos initan, halo mo yung masyado, tapos maligamgam lang muna gagawin, tubig. Pag maligamgam na, kahit alam mo na maligamgam na, lagyan mo ng 2 kutsara yung yogurt, lagyan mo doon, halo mo lang. Patay mo yung gaso, tapos halo mo lang. Tapos lagyan mo na tabi, balot mo lang, kahit towel lang, pinabalot. Yun, pagkita mo naman na mga 12 oras, kahit hapon gawa, maga, ayan na yun, mayari na yung, matigas na yun. Yogurt. Magbibigay pala ako sa Kuya Robin. Galing sa akin. Saan? Wala lang, sa akin lang kasi di ka na nainom. Hindi na talaga ako nainom. Kasi kasi isa pa kasi na. O kuya. Ay, grabe. Kuya, maraming salamat. Siyempre, di ka na nainom. Maraming blessing na dadating kapag di ka na... Kasi kuya, noon, pinaano ko din na pagpasok ako kay Kalingap na Bible study kami. Doon lang pangako, sanabi ko din kay Kalingap, sabi ko, sorry kuya, na hindi ako kasi yung topic, ganun din na nangyari sa topic na, hindi sa inom. Nasa yung bagang 10 babae, yung 5 matalino, tapos yung 5 medyo may kulang sa isip. Tapos pagdating daw si Jesus na hindi sila nahanda, yung 5 yung may kulang sa isip. Yung 5 nang kompleto na lahat. Mayroon sila ng yung lamp. Tapos may gas sila, may papasindi para ilawan sila habang dating si Jesus. Yung 5, sabi naman doon sa matalino, mahingi daw sila ng konting gas para pagdating ni Jesus, iilaw daw sila sa kanya. Meron ditong biskwito. Kaya, hindi pa tayo na. Kaya iyon, kailangan maging matalinong tayo. Kasi kailangan, parang, ay grabe. Kuya Robin. Salamat po. T-shirt ba yan? Parang kay Ate Pia ata yan. Oo, kay Ate Pia yan ata. Kay Ate Pia yan. Ay, Pia. Mahal pati o Chanel o. Maganda. Oops. Maganda o. Chanel. Ito sigurado sa akin. Mahal. Tingnan mo presyo. Ay, tatanggal. Hindi. Ay, grabe. 600. 2,600. Ay, 2,600. Grabe. Salamat po. Kay Ma'am Telma. Ma'am Telma. Champion ka niyan. Kuya Robin, pag suot mo yan. Ang saya baga. Ang saya baga nung pag-unbox ko din. T-shirt. T-shirt po mga kalingap.
Ito ay short po garo. Ito. Mm. Ay short naman talaga, short. Oh, short siya. Pero medyo malaki ata. Ganda yung tape. Parang kay Kuya Nico yung kasya malaki. Hindi po, may tali naman. Oo. Hindi naman kinip. Pwede mo sa'yo at may tali pa. Hindi, dalawa naman sa gisa kami. Maganda ba mga kalingap? Maganda. Maganda yung kulay, ano? Tapos yan. Tingnan mo pag branded na talagang na kuya yung mga damit. Talaga kahit t-shirt, kahit mga pantalon, may papalagyan sila na pagsabi. So, kasi yung bagay iba, gaganyan lang na sabit. Ito talaga may sabit. Pag mga ito. Ay, may bag. Yan, talaga pangalan niya sa'yo. Robby, nakalagay. Ay, kay Robin, ay, so, ganda. Ay, ano pala yan ata, yung baga pag, ang tawag na, pagpasok kay Kalingap Rap na palagyan na t-shirt, yung damit. Oh. Ay, maganda. Pwede naman dito lagyan ng, Oh. mga damit, tapos ganyan lang. Oh. Di ba? Pag Maganda. dalawang t-shirt, tapos Ate braid. Pia, may Chanel ka, Ate Pia, oh. Ate Pia. Ay, ganda po talaga. Salamat po, Ate Telma. Salamat, Ate Pay. Dami sa'yo, dami sa akin. Ito na mga biscuit, chocolate ka, Kuya Robby. Mga biscuit sa bata, chocolates. Oo. Oo. Sadness. Hindi mo nakita ito, no? Hindi mo nakita, pikit ka na lang. Yan po. Okay. Pero Robin lang pala, oh. Alam ko, bawal daw sa inyo. May biscuit. May biscuit. Salamat po sa pag-biscuit at may chocolate. Maraming salamat po. Oh. Meron pa. Yeah, mga chocolates ata. Ay, biscuit. Hindi, ay, chocolate. Ay, ito yung chocolate. And biscuits. Maraming salamat po, Ate Telma. Kanina lang nanonood talaga kita kanina sa hindi lang ako na comment sa Facebook na siya na online selling baga. Yun. Una kay kay unboxing yun, unboxing. Oo. Siguro naalala lang ako sa kanya na dating na blessing na bibigyan na agad. Comment ko sana all, ate. Ganun, maganda yung plato, nakita niya na yung salamin tapos may na online selling. Kaso lang yung salita niya taga doon, yung sa... Ay, oo. Ibang sa nila, yung country nila na ano yung country niya? Sa Europe? Europe. Siguro, pero hindi naman yung English, pero naman, iba yung salita. Lagyan ko sa rep, para matigat. Salamat po talagang, Ate Telma, grabe talaga, maganda na para... Tsaka, happy kami, di ka na, no? Yeah! The best na. Wow! Hindi nga talaga, kasi kami na, nahirap, sobrang na, talaga na masaya na yung ramdam ko, kuya, kasi, dati, iinom ako, tapos, hindi kaya, ayaw ko parang nalabas. Pero na yun, gustong-gusto talaga na mga... Tsaka wala na yung stress mo. Wala. Yun na yun, naisip ko, bahala na lang si Lord. Naman. Wala na yung stress. Wala na. Kasi Ate Pia, lalo niyan tatawa. Lalo yung si Ate Pia. Kasi wala na yung stress si Ate Pia sa alak. Wala talaga. Kasi dati, nakulit ako sa kanya. Ay, namimiss niya yung kulit paglasing. Hindi naman. Kulit pa rin. Pero hindi yung paghahingi ng pera, nabili na alak, inautusan sa bata. Kasi yun din na naisip ko lagi. Kasi ayaw kong nalabas. Tapos inautusan ko naman ng bata. Sa Carman, Aman, bili mo daw ako isang bilog. Na yun. Kasi lagi pag na ganon sila, bibili, naisip ko baka masunod. Bibili sila. Tapos miinom din. Hindi ko alam. Diba? Sabi ko, mas maganda, tinatagyan. Tsaka magiging inspirasyon ka na ng mga alcoholic. Talaga na yun ako. Ito po parang testimony yan na dating, ako po, di ba, dati lagi kang, umiinom, ngayon hindi na. Dahil pinag-pray ka ng mga
Pinag-pray ka, ilang ayaw? Pastor, apat. Ang bira pag hindi pa man lumayas yung espiritu ng alak nun. Kasi ano eh. Salamat, Ate Pia. Grabe si Ate Pia. Mainit lang po ito pag hinawagan. Ito po ang ano sa India. Oh, grabe, may paturong po si Ate Pia. Salamat, Ate Pia. Kasi ano yun, dati minsan pag naisip ko, nainis din ako na sarili ko. Hindi ko alam bakit ginagawa mo ganyan? Bakit kang ganito? Buti di ka sampal. Pero yun, napapanahan pag na-pray sila na apat na pastor. Tapos, alas 8:30 na uwi kami dun sa lighthouse. Sa church. Pag nahiga ako, yung bigay na Bible sa akin na si Ate Ed. Lagay ko dito sa taas. Ito na yung ulo ko, dito ko nalagay. Tapos pag nasanday ako ng ganyan, nangusang pa ako taas. Kasi hindi ako na masyado ng ulo kasi unang araw pa lang, hindi ko lang inom. Tapos naisip-isip ko, paano no? Mga siguro oras na mga 11 o mga 11:30. Pag nasanday ko, bigla talaga nasampal sa akin. Pero wala naman natulog din si Ninong parang may naramdaman mo yung nagsampal. Ko lang na may sampal lang sa akin. Tapos yun, mamaya diretso tulog na, malay ko lang magana. Yun lang. Pero salamat tayo kay Kuya Bal, Ate Edna, kasi talaga sa prayer nila, tsaka sa guide nila. Iba kasi pag mga mga magulang na sa baga sa faith. Malakas na mag-pray. Yun na nga, naiyak na si Ate na may pag-pray sa atin sila. Naiyak na sila. Nakakaramdam ko na talaga yung lahat. 20 minutes tapos hindi ko talaga kaya pag dati napag-inom ako. Pag natayo ako ng sandali, mga 2 to 3 minutes, ganyan pa ako. Gusto ko talaga ng higa, na parang tumba na ako. Pinapilit ko na tayo pero grabe talagang vibrate na yung papo. Lahat na itong katuwang. Sabi naman ni Ninong si H. Falcon, sabi niya, nararamdaman ko na din na haba kasi nalalagay siya ng isang kamay dito, isa dito, tsaka isa sa likod. Tapos yung isang pasto dito sa doon ko na talaga kita na may magic talaga si Jesus. Si Jesus yun. Siya lang ang living God. Tapos pag natapos na sa akin, imagine. Wala naman, hindi ko nasayat. May miracle. Parang miracle. Tapos pag nakita naman na 2 araw pa lang ako nasa lighthouse. Tapos si Ate Edna na may tawag sa kanya yung isang sponsor. Yan, kita ko din talaga nasa na may talaga may power ng payload. Tapos haba naman na video call naman yung sponsor, sabi ni Ate Eda. Ayok ko na sana usap kasi pag isang chat ko lang, kumusta ko lang dun sa sponsor. Masasagot yan ay, Ma'am Edna, wait lang po, mapapadala ko. Hindi naman sabi ni Ma'am Edna, kaya nahiya daw siya, ayaw niya naman mga check dun sa sponsor. Si Madam, malaki-laki nang bibigay naman yung sport sa kali. Araw na yun na tsaka tinuruan baga tayo ni Kuya Bal na huwag maghihingi sa sponsor. Hayaan lang kung bibigay. Tapos yun na tawag si sponsor kay Ate Edna. Naiyak siya. Hindi daw, tagal lang daw siya ng stroke. Nahiga lang. Tapos yung paghaba usap, iba na yung hawak ng ibang tao na hawak ng cellphone niya. Hindi niya na kaya, hindi niya gagalaw ng kumain niya. Tsaka ulo niya hindi niya gagalaw, nahiga lang. Tapos sabi ni Ate na, sige ma'am na na lang, pray lang tayo, pray lang kita kunti. Tapos basta makinig ka lang galing kayan para sa puso mo. Kinig ka lang. Nakinig siya, mga siguro 5 minutes, ganyan, nag-pray lang si Ate Edna. Ay mamaya-maya yung mga ulo niya nagagalaw, ganyan kaya niya na daw. Tapos yung kamay niya nang ganyan lang, hindi niya na kaya Tapos na unti-unti haba pagtapos ng pray si Ate Edna. Tapos naiyak na yung sponsor. Tsaka si Ate naiyak na din kasi kita naman yung nagagalaw yung kamay niya. Tapos nataas niya, nagaganito. Tapos yung ulo niya na magagalaw. Talagang nakita mo doon na yung power of Lord talaga na
kahit sa cellphone lang na pray naman, basta makinig ka na mabuti, talaga pinapagpuan kami. Yun lang talaga kita ko na. Yun na talaga ng talagang si Jesus ay tunay. Power of Jesus siya talaga na alam, nararamdaman talaga. Noon para Magiging masaya yung mga kaibigan natin. Si Kuya Rene, masaya yun. Narinig niya. Salamat po talaga. Pag hindi ka na nainom. Noon na kaya pinaspasyensya ko din ako na kay Pastor at kay Kalinga Brad. Sabi ko, Kuya Rab, yung baga storya ko sa iyo, di ba, na hindi handa. Pero kala nila ng kompleto na sila. Pero yun lang, may kulang. Di ba? Yung hindi gaya dun sa matalino, na kompleto na sila. Tapos yun pala, yun sa dalawa na medyo kulang sa isip, yun, hindi sila, pero ramdam sila, isip nila, nabuo na, kompleto na lahat. Pero pagdating naman sa oras, hindi pa lang. Sabi ko, yun din nangyari sa akin. Pagpasok ako kay Kalinga Prab, sabi naman ni Kalinga Prab, Robin, tagay-tagay ka na, hindi. Pero, kahapon tagay ako, pero na hindi mo na, bukas ay tigilan ko na. Pagdating sa bahay, yun din nga ako, di ba? Ibig sabihin, may kulang. Hindi pa complete. Di ba ganun napalipas ka naman Minsan, nabalik. Pabalik. Pero ngayon, ilang buwan na? 1 month, 2 days. 1 month and 2 days. Ngayon, 2 days na. 3 days na. Tuloy-tuloy na talaga yun. Hindi na talaga. Buwan na yan. Oo. Din sa Cebu, di ba, ilang weeks yun, wala talaga. Oo. Pero nakabalik din kasi nakaamoy ka, tikim. Pagkaamoy na hindi gaya ngayon. Pag naamoy mo ngayon, ayaw na. Oo, noon pag naamoy parang gusto mo. Oo. Kahit kasi may prayer yun, 4 na pasto. Talagang tapos kaya salamat tayo sa mga ginagamit ng Lord, kina-attend na. Kuya Balat dun sa mga pastor, no? Ayan mga kalingap, salamat po Ate Pia, may paano pa? Kape tayo. Oo, magkakape kami at magchichika. Salamat po sa kay Ma'am Telma. Salamat. Mamahalin. Oo. Tayo dito 500 po. Ko yan ka, parang hindi na kasi siya na ng ala, kaya kasi dati kasi parang pag baka kako inom ay ibili ng alak ni Kuya Robin, parang na-hold yung blessing sa'yo. Pero ngayong hindi ka na nainom, tuloy-tuloy na yung blessing sa'yo. Pero dagdag lang prayer lagi. Pero Kuya Alvin, yung dati pa rin di ba nabigil kahit pagsama kayo? Oo, lagi man yun. Kasi yun parang ang tawag doon ethic. Parang meron akong tinatawag na na pay your effort. Basta kahit basta pag nabigay ka naman noon, yung respect yun sa kapwa Pag halimbawa binigyan mo siya na may ginawa siyang pabor sa iyo, bibigyan mo. Parang sign of respect din. Pagmamahal din. Pero gawa ko yung 500. Kanin mo sa kanya na sa hindi naman ako bili ko na sa kanya. Tapos mamaya nahingi lang ako na bibili na isang. At last, sa kanya ko na. Parang happy tayo ngayon kasi hindi na Isang buwan.